Hey, so ayan na naman. Wow. So magandang araw, masayang araw sa ating lahat na naman mga guys. So ayan mga guys, dito na naman tayo sa ating pugo mga guys, no? Pag-aalaga ng ating pugo. Ayan mga guys, no? Kasi nangingitlog na yung pugo natin tulad ng video natin nung isang araw, nung makalawang araw, tatlong araw, nung nakalipas na araw mga guys, yung mga itlog ng pugo natin dinadirect natin sa ating incubator kasi nasa likuran lang yung incubator mga guys, no? Pagkuha natin ng itlog, nilalagay natin agad sa incubator para makarami tayo mga guys. Suddenly, na-realize ko mga guys, abay, parang apat, tatlong itlog lang yung nilalagay ko sa incubator mga guys kada araw. So ang ginawa ko mga guys, kada tatlong araw mga guys, umiipon ako ng itlog. At ngayon mga guys, pang tatlong araw na mga guys. So ayan mga guys, ipapakita ko sa inyo yung naipon ko na mga itlog mga guys. Ayan, so 20 pieces, oh, 20 na piraso mga guys. Na itlog mga guys. And meron na namang itlog dito mga guys. So sa harbisin natin ngayon mga guys. Tapos lahat ngayon mga guys, pang tatlong araw kasi ngayon. So ilalagay na natin doon sa incubator ang ating quail egg mga guys. Para ma-incubate na, para next month mayroon na naman tayong mga maliliit na sisyo mga guys ng quail mga guys. So ayan, samahan nyo si Boy Tigas ngayon mag-arbis-arbis ng mga quail eggs natin. Kasi sabi ko na eh, kapag may tiyaga, may itlog ng quail. So ayan mga guys, tara samahan nyo si Boy Tigas. Pero bago tayo mag-harvest ngayon, kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, pakiclick ng subscribe, nasa baba yung button, pakiclick na ng bell button para manotify ka pa sa next natin na mga video na gagawin mga guys. So ayun mga guys, sana mag-enjoy kayo ngayon sa pag-arbis-arbis natin ng mga itlog. Kasi mga guys, napakasaya talaga mga guys mag-alaga ng quail. Although medyo marami kang iisipin at i-consider pag mag-alaga ka ng quail. Of course, una-una yung location mo. At saka pangalawa mga guys, siyempre yung budget mo talaga mga guys. Kailangan may budget ka kasi kailangan ng feeds mga guys. Araw-araw kumakain yung mga quail. Hindi naman yan tulad ng aso mo na pwede mo lang or kambing or kalabaw na itali mo lang doon sa may damuhan. Mabubusog na itong quail mga guys. Lalo na kung madamihan yung quail mo, kailangan mo talaga ng budget mga guys. So yan mga guys, no? Sana ma-enjoy nyo ngayon at sana ma-encourage kayo ngayon mga guys. To start, tara! Wow! Okay mga guys, ayan mga guys, mga arbis na tayo dito mga guys. So, medyo marami-rami itong itlog nila ngayon mga guys. Medyo malaki-laki na din yung mga itlog nila mga guys. Ayan mga guys, makikita nyo mga guys. Malaki na yung mga itlog kasi yung pinapainom ko sa kanila mga guys sa umaga, pinapainom ko talaga sila ng egg 1,000 mga guys sa umaga. Tapos sa tanghali mga guys, pinapainom ko din sila ng Vitamin Pro para maging masigla, malusog at saka quality yung mga eggs mga guys na ipoproduce ng ating quail mga guys. No, pa wala pa nag isang linggo, ewan ko kung nag isang linggo na, 1 week na ba? No, parang one week pa lang ata sila talaga mga guys na ng itlog. Tapos marami kasing mga, sabi ko na nung sa last natin na video mga guys, marami kasing mga anong tawag nito, mga lalaking quail at itong alaga natin dito. So kaya di pa natin ma-sure kung ilan talaga yung babae mga guys. So ngayong araw mga guys, yung eggs ng ating quail is 13. 13 piraso mga guys. 13. So ayan mga guys, arbis-arbis tayo. Tingnan mga guys ha. Tingnan natin baka may nakaupong pa mga guys. So, dito sa may dulo pa mga guys, meron pa rin po. Ayan! Marami pa mga guys, mga itlog mga guys. Ayan o. Ayan o. Ayan ang itlog. Itlog o. Ayan o, may itim mga hala, may nabiyak. Nabiyak na yan mga guys. So, hindi na yan pwede kasi nabiyak. Nakakainin na natin yung mga yan mga guys. So, 12 na lang yung ilalagay natin sa may natin kasi pang ulam na yun, makamalaglagyan dyan. Ito natin lagay. Kunin mo na. Ayan! Masarap yan. Gawin mong
Queen egg omelet. Sa ganyan. Sa paklas. Oh, so ayan mga guys. Marami na mga guys. So, ayan mga guys. Ayan mga guys. Yan lang lahat. So, tulad ng sinabi ko mga guys, itong eggs natin, pag ganyan natin dito, ganyan mga guys, ito na yung incubator natin mga guys. So, direkta na natin ipapasok ito mga guys, dito sa incubator natin mga guys. So, ayan, sesame open. Wara! So, ayan yung incubator natin. So, yan na yung mga eggs natin dito na nakalagay mga guys. So, medyo marami-rami na sila mga guys. So, lalagdag natin ito sa labas na natin. Ilagay ito mga guys. Natuha natin mga guys. So, yan. Okay. So, diba? Para makaparami tayo sa sunod mga guys ng mga quail mga guys. So, mag-incubate talaga tayo. So, encouragement ko sa inyo pag plano nyo na mag-backyard lang, pang katuwaan lang talaga mga guys. Pwede nyo gawin itong ginagawa ko mga guys. Pero pag business talaga yung plano nyo sa quail mga guys, ay papuhunan kayo ng malaki. Bumili kayo ng 1,000 heads na ready to lay mga guys. At saka budgetan nyo talaga mga guys. Tulad ng sinabi ko, yung ready to lay, nasa kung 1,000 heads yung bibilin mo, sa quail pa lang mga guys, nasa 26,000 na yung budget mo mga guys. Plus yung cage nila, siguro nasa 15 to 20,000 yung cage na kasya yung 1,000 heads. So, nasa 40,000 yung kailangan mo ng budget mga guys. Pero kung gusto mo mag-try lang, tulad ko, nag-try lang ako, 300 na eggs na pina-incubate ko. So, nasa 3,000 to 4,000 lang yung gastos ko mga guys. Although medyo matagal-tagal siya na nagka-quail talaga tayo. Almost 2 months mga guys. Pero sulit naman yung experience, yung mga pinagdaanan natin, yung natutunan natin sa pag-start ng quail from scratch. So, napakasaya, napakapasta mga guys. Ha? Where is the crack? This one? The last one. Where is the crack? No, walang crack yan. Where? Tae yan, ipot yan, ipot. Ito, parang di na to pwede. Sa iyo na yan. So, ayan mga guys, yung mga quail natin mga guys, yung mga eggs natin. Tapos, syempre, itong mga nasa dito natin na mga eggs mga guys, i-turn natin mga guys kasi pangalawang beses din daw ito i-turn. So, experience ko, dalawang beses ko talaga sila tin-turn. Kasi manual itong ginawa ko, wala naman akong pambili ng anong tawag nito, no, automatic na turner ng egg natin. So manual lang ito mga guys, no. Ayan, turn natin kada araw talaga yan mga guys, nagto-turn ako dito ng mga eggs natin para maging healthy itong mga eggs. Saka mapisa talaga sila lahat mga guys. Wow. Itlog ng manok natin. Ayan. Tapos yung mga quail. So ayan. Okay. So, ayan na guys. So, ready na sila mga guys. So, ayan, sarado muna natin itong incubator natin. So, takpan na para mabalik na sa temperature niya mga guys. So, ayan. Okay mga guys. So, ayan mga guys yung ating update ngayon sa pag-aalaga ng ating quail mga guys. Medyo marami-rami na yung nangiitlog mga guys. So, umaabot na ng 13 na piraso yung mga nangiitlog dito sa ating quail sa baba mga guys. No? Nasa 80 na lang sila, 85. I don't know kung mga 80 or 70 na lang ito. Kasi marami na kaming kinain mga guys. Marami na kaming niluto dito na mga lalaking quail mga guys. Tapos, na-rat attack pa tayo mga guys, no? Inatake ng daga yung alaga natin dito at saka napatayan siya ng mga 10 quail may mga guys, no? Kinain ng daga yung 10 quail. So meron tayong remedy para hindi na babalik yung daga dito. Next natin na video mga guys, i-share ko sa inyo kung paano ko siya naiwasan na hindi na nakabalik yung daga. So kasi last week yun eh, inatake itong mga quail natin. So ngayon
wala na, safe na sila mga guys, di na sila pupuntahan dito ng Laga. So ayan mga guys, sana nag-enjoy ka ngayon sa video natin at saka na na-inspire ka talaga mga guys na magsimula din kung anong gusto mo na simulan mga guys, na project mo mga guys. Kasi si Boy Tigas nagsasabing, kung gusto, meron yan laging paraan. Pero pag ayaw, dami talaga yan. So mga guys, ayan, sana natuwa, na-enjoy at na-inspire kayo ngayon. At saka kung di ka pala ka-subscribe sa channel ko, paki-click na subscribe, parang dito o dito yung button natin, paki-click na din ang bell button para ma-notify ka sa mga next pa natin na gagawin na video mga guys. So ayan mga guys, no, paki-subscribe na din sa mga partner channels natin, Mananggutay 7 mga guys, nasa baba yung link. GMTV 86 mga guys, nasa baba din yung link. At saka yung partner ko mga guys na si Bisaya Show PH. Last mga guys, yung kapatid ko na channel mga guys, DNS Video TV mga guys. So ayan mga guys, suportahan nyo sana kami na mga new vlogger ng Bukidnon mga guys. So maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Stay safe lang. Bye bye.